Good morning mga master. Time check 8 a.m. Papunta kami ngayon sa Harubay Falls, Barangay Harubay, Calabanga, Camarines Sur. Actually, plan B. Unang plano sa may Iriga City kami. Sa may Carolina kami dadaan, papuntang Lugsad, then Harubay. Tara, ride na. Recharge muna kami dito sa may crossing ng Carolina. Sobrang tirik ng mga ahon dyan papuntang Lugsad. Pababa na kami nang siraan pa si Jerome. Natanggal yung ilan sa mga bolts sa rotor niya. Repair time.
Arog po kayong katarik ang mga ahon digdi. Pag si Lumer nagtutulak na. Ayun na lang. Harubay. Gamit ka kayo ano, putok, kulugo. Ito yung bahay na nakiusap kaming iwan yung mga bike namin. Di ko na big video for respeto sa privacy niya. Salamat pala kuya.
Uwian na. Mission accomplished.